This is so exciting mga pamangkin. Nagmayat ti balatong, nagpintas. Ang gaganda niya kasi nagdadakil ang bunga. So yan guys, kung nakikita niyo sa may likod ko, ito nakakatuwa lang kasi yung ibang puno, siguro isang puno may 20 pieces yung bunga. And sobrang excited lang ako kasi mukhang tatama tayo guys. And siguro after 2 weeks mabalin na i-harvest to. Siguro mga first week of May. Tingnan nyo guys, so ito nasa likod ko. Yan, example to kung gano'ng kalalaki ang bunga. Hahaba. The same time matataba yung bunga. Ito. Yan. Kita nyo, isang puno siguro ito nasa 20, itong isang puno siguro mga nasa more than 20. So guys, I think tatama tayo sa munggo this time. This is my first time farming munggo. Well, sabi nga nila hindi naman ganun karaming effort ko, pero sinuwerte kasi before siya magbulaklak, umulan. Kaya thanks God of course. And guys, by the way, yung mga Ilocano kanina, that's it muna for now kasi sabi nga sa wifi is limited pa yung aking Ilocano. So hindi pa tayo nakasubscribe ng unlimited wifi ba o unlimited Ilocano. Pero I'm trying. Kasi nga nung few days before mamulaklak, nagtodo ng perme na malakas. Pero sa next upload ko guys, panoorin nyo, may kipitas tayo, may ki-harvest ako. I think it's Tom Bigat kay Daddy sa in-law ko. Magpapa-harvest na siya bukas sa isang niyang bukid. And then subukan ko kung magkano makikitain kung may ki-harvest ako kasi sa ikatalo na parte yung paghati-hati, sa ikatlo yung mamimita. So subukan ko mamitas mabilis kung baka magkano ko after that. So tingnan nyo sa next video ko kung baka magkano tayo, and i-vlog ko kasi sobrang saya, ang daming tao mag-harvest. Kaya hintayin yung next upload ko, pero for now guys, tingnan nyo muna yung mga munggo ko, ang dami oh. Ayan. Pero yung katabing bukid ko, ayan, doon hinog na yung mga munggo nila, mga black na, ipapa-harvest na siguro ito soon. Mabali na i-harvest yun after few days siguro. Yun guys, mga pamangkin, mga kaanakan, yun, I'm so excited kasi ang lalaki ng munggo guys. You can see oh, ang daming bunga. May pa konti-konti pang maliliit na bunga, pero 2 times na i-harvest to. Sa una, syempre yung mga hinog na, and then after few days ulit, harvest na ulit para yung mga natira ng mga hilaw. Yung mga pamangkin, bigyan ko ulit yan ng pasilip ng ating munggo. Bunga, ang gaganda ito, tingnan nyo. Ayan ang mga bunga ng munggo. Punta tayo sa kabilang dulo guys, doon yung mas magandang part na ng pagtubo ng balatong last time. So tingnan natin kung gano'ng karaming bunga. Tara, punta doon sa dulo sa may mangga. Kung naalala nyo yung mangga doon sa last vlog ko, doon mas maganda yung munggo doon. Hinta yun, puntahan natin. Mga pamangkin, ito yung balatong ng katabing bukid ko. Ito, tingnan nyo, mga hinog na. Nagmayat din, nagdadakil din ang bunga. So tatama rin siguro yung kapitbahay kong bukid. Ay, ito dito pala sa sunod na pitak ng ating balatong guys, may mga hinog na rin. Ito, tingnan nyo. Dahing bunga mga pamangkin, nagaduti bunga. Nagdadakil pa oh. Tingnan nyo ito guys oh. Ayan, nagdadakil ang bunga. Siguro after 1 week mabalin na ito kasi mayroon ng hinog ng pakunti-kunti. O ayan o. So ito guys, o ayan o, may mga hinog na. At hinog na, mabalin na to next week. Tara, punta natin yun sa pinakadulo, sa magandang area. Tinta yun, DJ dulo. Ayun, dami na rin palang hinog sa banda rito guys. Marami-rami na rin pala tayong hinog na balatong. Doon sa umpisa, konti pa lang yung hinog, pero di sa gitna at saka hanggang dulo, dahil na rin palang hinog oh. Nagadoon na hinog. Hintayon, DJ dulo, para makita natin kung nagmayat ba o nagpintas, kung nagdadakil yung bunga. Tara, muntik pang madapa guys. Ito, ang daming hinog dito oh. Yan oh, mga hinog na oh. Ayan, mga hinog na yung ating mga munggo dito. Ay, ito isang part, puro sinog na guys. So ito, nagdadakil. Ito mga pamangkin, malapit na tayo sa dulo. Ito, makikita nyo na. Tingnan natin kung gano'ng kaganda at gano'ng kadami. Hopefully, nagmayat din at nagpipintas. Wow! Grabe ito, ang gaganda ng munggo dito. Ang daming bunga oh. Ito guys, oh, tingnan nyo. Wow! Dami oh. So mga pamangkin, ito yung pinakamagandang part kasi ito yung unang natubigan nung nagsabog ako, yung malapit sa munggo. DJ dulo, sa kabilang dulo, yun yung hindi masyado natubigan, pero despite na nangyari hindi agad natubigan, nung pagkasabog ko gumanda pa rin yung tubo ng batong. Pero this part, ang gaganda, sobrang mayabong,
Basta nagpintas, nagmeti, balatong. By the way, abangan nyo yung next video kasi makiki-harvest ako. Subukan ko maki-harvest for the first time. And tingnan ko magkano ang kikitain ko. Makiki-harvest ako sa in-law ko. Kasi pabilisan dapat ang pag-harvest doon. Anyway, thank you guys and sundan nyo ang ating balatong farming vlog. So mga pamangkin, bago tayo umuwi, pitas muna tayo ng konting kamatis para sa sarsyado at saka sa binagoongan bukas. Tara, pitas tayo. And pitas na rin tayo ng sili kasi ang daming sili oh. Ayun oh. Yan ang sili, sa napakarami. Ang lalaki ng mga kamatis na natira dito ang puno. Actually, ang dami nang na-overripe. So, hindi na napipitas. Pamisa-misa na nakapunta rito. Pero sa ngayon, kuha natin yung pwede pa. Tingnan nyo guys yung napitas ko. Saglit lang. Tapos ang dami pang iniwan doon kasi wala rin mo ng paggagamitan. Nabubulok lang. Pero lalaki oh. Isang puno na agad sa sombrero. Saglit lang namitas. Let's go home and that's it for today guys. Follow nyo ang page ko at saka syempre mag-subscribe kayo sa YouTube.